So ayun guys, nilibot na natin yung Kagsawa Church, yung historical church. Nakita ko na sa inyo. Dito lang yan sa Bicol, Albay. Yan. Marami rin ang mga nagtutur. Ayan simbahan. Yung kampana. Kampana ng simbahan. Di nga. Tagal na 1965. Marami rin ang mga tao. Yan o. Buti at naunahan namin sila. Kanina pa kami dito ni Mrs. Kaya daw guys, marami ng tao. Marami na dinadayo ito. Yan o. Nagpapicture na rin kami. So ayun pala guys, yung yung historical church. Marami na rin ang mga tao. Si kuya nag-dress cutter. Yan. Ganda. Medyo mainit na kasi. Labas na si haling araw. Dami ng tao. Pero din sila namamasyal dito. Mataas din pala. Siguro mga 3 palapag siguro to. Ang taas. So guys, kung nakikita nyo yung parang umuusok na kulay puti. Kita ba? Kulay puti. Yan yung umuusok na yung lava. Galing sa tuktok ng mayon. Yan yung kulay puti. Yan kung nakikita nyo. Yan yung kulay puti na yan. Yan yung lava galing sa tuktok ng mayon. Tapos yung natatakpan kasi ng mga ulap, yan yung umuusok sa may tuktok. Yan na guys. Yan pala yung kuwan niya dyan. Kailan siya tinayo. 1587 to 1595. Christ was born. Yung ipinanganak pala itong simbahan noong 25 July 1636. 1636 pa. Katagal ng panahon. Ilang pa na. Century na. Ilang dekada. Ganda pala dito. Yung pala yung mga na yan, yung pa yan. Sa mga hindi pa po dyan nakasubscribe sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po at paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ganitong klaseng video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. God bless us all. God loves you. Daming ibon sa taas . Sirisimbahan na ibon. Hanggang hindi pa lang talaga malawak Hanggang hindi pala ng niya. Kumbaga kampana man lang. Kampanirong. Yung garo niya si kampanirong kuba. Tapos ito talaga ang niya. Pala guys yung niya. Ito yung pinaka-body niya kumbaga ito yung pinaka-buo. Sa gitna. Tama guys. Mga kauragon, parang ito yung gitna niya Kasi kung makikita nyo, andun yung company, lang naman yun yung kampanaryo. Tapos dito yung niya gitna. Kasi ito yung niya Ito yung parang daanan talaga ito. Ito yung niya, floor. Yung sahig ng simbahan.
Yarata naman ako na. Tagal na rin na siminto ay ito ipapasok. Kalaki. So ayun po mga kauragon. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at sa panonood kung nakarating man kayo sa dulo ng aking video. Yun lamang po. Maraming salamat. Jesus, God love you.